Yun o. Musta bossing? Medyo matraffic lang. So yun nga pala, no? Cody's Garage nga pala, Sir Lawrence. So yun. Ito pa, Buwis Buway Delivery. Ay sorry, pasensya na bossing. Hindi kasi Okay ako lang to. makabiyahe, gawa ng gulong ko. Good lang yan, pare. Okay lang yan. Grabe, no? Fresh. Pag kasi papakiusap natin sa motor, baka magalit dahil mahaba. Pero ito, kaya naman. Yun lang, mahirap na sumingit. Oo. Sige bossing. Dala ka, ano? Oo, dala akong cutter, wait lang. Dami ginagawa ngayon dyan. Ha? Dami ginagawa. Busy ba dun sa shop nyo? Mamaya may tambay na. Yayaan mo yung mga photo. Ito pa yun. Ito yung dapat na gawin mo. Ito yung dapat na gawin mo. Alright, so tuloy nga pala ulit for another video. Kumusta? Kumusta kayo dyan? So sana okay lang kayo. So for today, kung makikita nyo naman doon sa unang clip, meron tayong bagong modifications ngayon na gagawin sa unit natin. So shoutout nga pala kay Sir Lawrence sa Cody's Garage. Ito yung, ito yung page nila. So kung may need kayo na aftermarket na parts or body kits ng Galant, CRV, Honda CRV, yun. Tap nyo lang sila or message nyo lang sa page niya. Meron sila yung supply. So, maraming salamat ulit, bossing. Okay, so for today, bigyan ko lang din kayo ng quick update at least. So for those who are new to the channel, the plan for this unit or for this project is to do a full BR4 setup. So, at least for the body kits at least. So, yeah. So, quick review kung ano yung BR4 body kits. Yan, search natin. Tapos, base ko na lang dito sa screen na to. Okay, so, Galant BR4 8G. So, as you all know, naka-Galant 8G, super salon lang ako. So, it comes with the standard comes with a parang GTA body kit na rin ba yun? Or, I don't know, parang nung binili ko siya, meron na siyang body kits ng BR4 tsaka facelifted BR4 bumper. So, tinatry ko lang siya i-continue yung setup. Ano ba yung BR4 na body kits? Pakita ko sa inyo. Kung papansin nyo, ito siya. Ayan, yung sa screen na yan. So, for the BR4 body kits, it consists of the facelifted bumper here. Bumper, then the BR4 hood. Yun, nakaumbok yung hood niyan. Tapos, the side skirts. Ayan, side skirts. Meron siyang body line, yung side skirts niya. Tapos, then itong palakol, yung nasa likod, sa may rear bumper. Ayan, sa rear bumper. Then, yung rear valance, which is yung recently installed ko din na modification sa kit natin. Then, the spoiler, ayan. Then, the tail lights, yan, i-install lang din natin yan, tail lights. May body yung tail lights na parang Japan, na may bilog-bilog. And ano ba? Ayun. So, comment down below kung may na-miss ba ako or mayroon pa ba akong kailangang ilagay dun sa modification, dun sa list ng modifications natin. So, yeah. Pakita ko na sa inyo kung ano yung nabili ko, yung side skirts. Alright. Okay, so this is the facelifted BR4 side skirts. Ayan. Sorry, nakabubble wrap pa siya. And ano ba yung comparison niya? Ang difference yun sa GTA na side skirts. So yung difference lang naman itong facelifted is mas makapal siya, siya mas mataba. So ito yun, yung una yung dito sa may front panel. Tapos from the body line, ito, nag-add yung body line. Makikita nyo naman. Ayan. Tapos yung body line, gusto ko siya. Mas gusto ko siya in terms of aesthetics.
Kasi para mas aggressive siya pag in-install natin dun sa unit natin. So yeah. Okay, so ang plan ko sana dito is linisin ko siya today. Tapos try ko siyang i-buff or try ko siyang lagyan ng rubbing compound, polishing compound. Then try ko siyang i-install today. Pero tinatamad na ako kasi pinalipat ako ng parking space. So, may ginagawa din sa parking space ko ngayon, which is kailangan ko ng mas malaking space compared din sa kung saan ako nakalagay ngayon. Okay, so yung color nito is currently pearl white. Pero ako kasi, yung current body color ng unit natin ngayon is taffeta. So, hindi naman ganun kalaki yung difference, pero ma-OC kasi ako. So, ayun. Pero, siguro most likely yung next content nito or yung installation nito is after nito ma-repaint. So, kay Auto Pintura. Ayan, shoutout kay Auto Pintura. Sila yung nag-paint ng unit natin overall. Okay, so ano ba today? Siguro mag-DIY na lang ako. Pakita ko sa inyo. Kasi meron din akong binili ng mga aftermarket na DIY parts na kailangan ko install. Okay, so ano ba siya? So, maya na lang. Wait lang. Okay, so nandito na tayo ngayon sa unit. So, yung DIY na gagawin ko today, magre-repair lang ako ng cluster gauge natin. So, ito kasi siya. Okay, so ito siya. So, pasensya na kayo sa lighting. Madilim kasi dito sa parking space. Okay, so ano ba yung gagawin kong repair? Ayan. So, mapapansin nyo, busted na yung sa RPM side na bulb. Tapos, pag nilagay ko siya sa D, wala din yung indicator dun sa D. So, yeah. Yun na lang yung gagawin ko ngayon. So, alright. Okay, so ipapalit natin is itong set ng Koito. T10 and T5 bulbs. So, purist Japan tayo ngayon. JDM number 1. Okay, so start tayo. Okay, so lumipat na ako dito sa taas. Sobrang dilim dun sa baba. So, ano bang kailangan natin? Ito lang, screwdriver lang. Tapos yun. Dalawang screw dito. Then, hugutin lang natin to. Tapos to start, meron tayong baba natin tong steering wheel para magkaroon tayo ng space dito. Okay. Yeah. So yun. Meron switch dito sa may bandang dulo. Pakita ko sa inyo. Okay, so kailangan natin disconnect yung control nito. Hindi ko anong tawag dito. Not sure. Comment down nyo sa baba. Meron siyang nut dyan. Meron siyang connector. So kailangan lang natin siyang hugutin. Alright. Bagay lang yung first panel. Tapos yung next is ito. Okay, so yung next is unscrew natin yung 4 na bolt dito, yung connected sa cluster gauge. 1, 2, 3 yun dito, tsaka yung 4 so yun dito sa dulo. Tapos sugutin na natin siya. Alright. Okay, so yung best practice nga pala, nakalimutan ko yung mention pag magre-repair kayo ng something electrical, disconnect nyo yung battery. Pero ako kasi kaya mo na. Pero yun, siguro mas masaya gawin to pag naka GoPro So GoPro QT.
So ayun, nahugot na natin yung mismong cluster gauge natin. So ano ba yung gagawin natin? Papalitan lang natin yung mga bulbs dito. So ito yung mga bulbs. Ito. Yan. 1, 2, 3, 4. Tapos yung papalitan natin sa D ay ito. Okay. So yung sizes nito is ito T10, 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 T10. So apat na T10. Tapos yung mga nasa gitna, yung iba T5 na yan. So ito T5 na yan. Okay. So yeah. So yung pag-pull nito, yung mga bulbs is i-twist nyo lang siya. Twist, then hugot. Ayan. Then makikita nyo na yung bulb. Then pagbabalik, twist and turn lang. Twist lang. Ayan yun. Same lang. Yung process. So yeah. So ang papalitan natin ngayon is yung apat na yun. Lahat na. Tapos yung sa drive. Okay? Alright. Okay, so tapos ko na siyang palitan ng mga bulbs. So babalikan natin siya doon. Okay. So after that, hindi mo siya kaagad matetest kung gumagana kasi kailangan mo i-connect yung hinugot natin dito. Yun nga, yung switch. So siguro itest ko na lang mamaya sa baba kung okay siya. Alright. So yun o. Okay na siya. Okay na yung sa RPM. Tapos pag nilagay ko siya sa D, ayun na, nandun na yung indicator niya. Okay. So I guess that's it for this DIY. Mamaya na lang ulit. Alright. So ayun. So gumagana naman lahat. At I think okay na siya. So dito ko na rin tatapusin itong vlog na to. Ay content ako on the next following months. So may padating ako na bagong set ng tires. So ayun, abangan nyo na lang yun. See you on the next vlog na lang ulit. Toya out. Ingat, ingat. Bye bye.